Magandang araw mga kaibigan So today Mag-update tayo ng ating mga alaga At yung ating mga sisiw So meron tayong mga papisa dyan ngayon So ibababa natin sila Doon sa ating Brother So tatanggalin ko muna sila dyan mga kaibigan And then Idadala ko na doon So ipapakita ko sa inyo Para makakuha din kayo ng idea sa mga ginagawa ko Sa aking mga sisiw kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please click the subscribe button at ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos. So ito mga kaibigan, ko na yung mga sisiyo natin. So ikaw 22 days nila ngayon. So bali 19 eggs yung pinapisa ko may anim na hindi napisa. So puro Rhode Island red yang hindi natin napisa mga kaibigan. So inalo ko yung native natin diyan, may napisa na apat. So isang itlog lang yung hindi napisa sa native. Hindi nakalabas yung sisiw. So ganyan lang yung ginagawa ko mga kaibigan after 22 days saka ko sila ibababa. So silipin na natin sila. So ito na yung mga sisiw natin mga kaibigan Kung nakikita nyo Karton lang yung pinaglalagyan ko sa kanila So ganito yung ginagawa kong sistema mga kaibigan Dahil maluwag yung brother natin sa labas balang ginagawa ko dito muna sila Bago sila mag one week old Kasi kapag bagong baba sila mula sa incubator At doon ko sila ilalagay sa maluwag na brother So hindi sila masyado naiinitan Dahil ko konti sila So dito nakukuha nila yung tama nilang paglaki, yung lakas nila. And then bibigyan ko sila ng vaccine sa ako ililipat doon sa malaking brother natin. So sa ganyang paraan mga kaibigan, maiiwasan natin yung mortality. Lalong lalo na sa day old. Okay sana kung marami tayong papisa, yon diretso sila sa brother. Pero ito mga 10 to 13 heads kasyang kasya sila dito maluwag naman yan so dyan ko na lang muna sila nilalagay so kontrolado natin yung temperatura dito dahil pwede nating itaas baba yung kanilang bumbilya so ipapakita ko sa inyo mga kaibigan yung sinasabi ko pupunta tayo doon sa brother natin sa labas A few moments later. So ganyan yung sinasabi ko sa ating mga sisyo mga kaibigan So kung napapansin nyo, ang ganda ng kanilang paglaki dahil nililipat ko sila dito bago sila mag one week old. So doon sa brooder sa karton, so nakakalaki sila ng maayos dahil mainit yung environment doon. So dito, maluwag to kung dito ko sila agad ilalagay. So hindi sila maiinitan initan ng tama. So kung napapansin nyo yung mga produce ng aking breeder mga kaibigan. No? So magaganda yung mga sisiw pato yung black australorp natin. So dahil pa konti-konti lang yung naproproduce ko, weekly ang pisa nila. So sa sistema ang ginagawa ko mga kaibigan, maganda naman yung resulta kung nakikita nyo yan. Magto 2 weeks old pa lang yung malaki na yan. Yang maliliit kaka 1 week old. So basta tama ang programa sa brooding mga kaibigan, maganda ang laki ng sisiyaw. So may kasama silang mga pabo pinapisa ng aming kapitbahay. So yan ang isang maibibigay kong tips mga kaibigan. Kung kukonte ang sisiw nyo, pwede kayong mag-brooder sa karton na malaki. Tapos lagyan nyo na lang ng bumbilya. So sa ganun paraan kasi may a-adjust nyo yung taas tsaka baba ng ilaw ng mga sisiw natin. Sa ganun paraan din, mas mabilis silang lalakas at mas mabilis silang lalaki. So kitang kita nyo naman mga kaibigan Sa aking ginagawa So mga kaibigan mula sa brother natin na Sarado yung ating pangsisiw So ang ginagawa ko kasi 1 to 2 weeks nandyan sila So dahil nakita nyo wala pa silang masyadong balahibo Kailangan pa nila yung init So marami kasi nagtatanong mga kaibigan kung ilang araw ba daw yung mga sisiw sa ating brother. So ito po, disclaimer lamang, ito po ay aking sistema. At hindi ko po sinasabi na ako ay tama o gayahin nyo. So mga kaibigan, ngayong tag-init, 2 weeks lang sila dyan. Dahil sobrang init ng panahon, pwede na natin silang iwalay kaagad dyan sa ating enclosed na brother Pero kapag tag-ulan, hanggang 1 month sila dyan. Dahil malamig ang ating panahon. Pero ngayong mainit, angan natin silang ilipat sa ganitong rowing cage. Kasi kapag hindi natin sila nilipat sa ganyan, masyado sila may stress doon sa loob. Dahil sobrang init, pwede pa silang ma stroke o kaya mabansot. So titignan natin sila. So ayan mga kaibigan, kung nakikita nyo, hindi rin pantay yung mga laki nila. Dahil per bats yung ating pagpapapisa. So may mga malalaki na meron pang maliliit. So ito mga kaibigan yung sinasabi ko. Kung napapansin nyo, halos lahat sila may mga balahibo na na makapal lalo na yung mga black australorp natin no? Oh. so sa ganyang paraan mga kaibigan naiinitan na ng husto yung kanilang katawan hindi na nila kailangan ng init ng bumbilya so ang kailangan nila ngayon mapreskuhan sila para mabilis ang kanilang paglaki kasi kapag pinabayaan pa rin natin silang mainitan Minsan yun yung nagiging dahilan ng mga pagkakasakit nila lalo na yung uh, pagiging matamlay dahil hindi sila makagalaw ng maayos at sobrang init na. So base sa mga ko dito mga kaibigan, effective naman yung ginagawa kong brooding system. So lipat sila dito after 2 weeks, 1 month old o 1 and a half nandyan sila mga kaibigan. Kung nakikita nyo yung ating mga pullets dyan at mga buff or pinkton binababa ko sila dyan ng 2 months old para malawag na yung kanilang iikutan so itong mga sisiw natin mga kaibigan dahil ito ay order ni ma'am Madeline so pinapalaki ko sila ng maayos so nabigyan ko na sila ng lasota, gumburo so yun yung pabaon ko sa kanilang vaccine so yan o napakaganda ng laki nila at napakaganda ng mga balahibo ayun mga kaibigan nakita nyo kung paano ako mag brooder ng ating mga sisiw so depende po yan sa panahon so sa akin ngayong mainit ang panahon 2 weeks old tinatanggal ko na sila doon sa enclosed brooder nilalagay ko na sila doon sa grower natin para mas makaluwag sila at hindi sila ma-stress sa sobrang init. So kapag tag-ulan naman mga kaibigan, one month old ako nagtatanggal sa ating enclosed brooder dahil malamig yung ating panahon. So prone sila sa sipon. So sana nakakuha kayo ng idea mga kaibigan. At disclaimer lamang muli, ito po ay aking sistema at ito po yung aking ina-apply sa aking mga alagang sisiw. So hindi ko po sinasabi na tama ako, alam ko po mas marami pang mas magaling na nag-aalaga ng manok. So pinakita ko lang po yan para sa mga nagtatanong na mga kaibigan natin para makakuha din sila ng idea. Shout out naman tayo. Shout out kay Ronald Fuertes. Shout out kay Random V. Shout out kay Natarake TV. Maraming salamat sa inyong mga suporta mga kaibigan. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please click the subscribe button at ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos. Stay safe. Hanggang sa muli. God bless us all.